nga mga choy, no, magandang araw sa inyo. At ngayon ay meron tayo kasing in-order sa Amazon, no. Order tayo ng mystery box. Kaso mukhang palpak yung na-order natin. Order tayo ng medium box, no. Tapos ito yung dumating, oh. Hindi ko alam kung ano laman na ito. Ewan ko ba? Pag-aang siya, mga choy. Hindi ko alam kung ano to laman ito o kung ano. Pero tignan natin kung ano yung makikita natin sa loob. Pero diskumpiyado ako. Apakagaan. Kaya buksan na rin natin yan. Total na bayaran naman natin eh. Ay nako. Sugal talaga to, sugal. Hindi natin alam kung ano. Ayan, kahit ano man yung makita natin dito, bahala na. Napakagaan niya, parang papel lang yung laman. Ayan. Wala tayong idea. Ano? May laman naman mga choy. Kaya lang Bluetooth headset. Yun! Sinasabi ko. Ito yung charger niya mga choy, Type C. Yan pala. Bluetooth headset nakalagay mga choy. Mystery box to mga choy, in-order natin yan. Buksan ito. Ayun no. Hindi na rin lugi mga choy. Hindi na rin talo. Walala. Yun no. English. Ito yung nakuha natin ng mga choice in-order natin. Mystery box. Yung mga kumakalat ngayon sa Facebook na mystery box, yan. Medium nga pala to, medium. Hindi ko alam kung medium to o extra small. Pero wala tayong magagawa kasi ito yung dumating eh. Pero hindi na tayo lugi sa... Pero mahal din halos. Basta, yun na yan. So yun nga mga choy, ito lang yung nakuha natin. Nakakalungkot man, pero pasalamat pa rin tayo kasi meron tayong nakuha. Itatry naman natin ngayon to kung gumagana.